Irod branch. Hello. Sabay na. Hello. Hello. Walang naman yun. Sola talaga sa Yan, may party dito. Ang Fries Party. Sign up. Hi guys! Nandito na kami sa Jollibee Irod because merong Jollibee Fries Party na mangyayari ngayon. Yan, nintay lang namin mga french fries nandun sa table. May mga designs doon ng flat lay. And I think, ang cute-cute niya. Yan. Pakita ko sa inyo. Naka-video, no? Here's my friend! Give me. Give me. Ay, yung nakapoksi pa ganyan. Soon to open with cheesy Gracie flavor. Yes, the best flavor. Kasi ang payat na naman ni Gracie doon ah. Ay, may picture pala kami. Nandyan si Gandang Jaja. Wow! Ay, tapos na kami sa Jollibee. Next stop, ang arte. Ang arte. Punta na kami kay Tito Ogie. Tito Ogie. Siya, uuwi na siya. Haha! Haha, walang coffee.